given universal set U, set A and set B, find the union of A and B, the intersection of A and B, the complement of A and the complement of B. So, paano ba ito i-solve? So, first, the union of A and B. So, simple lang to. Lahat ng elements na nasa loob ng A and B, sulat lang natin dito. Okay? So, yung A natin is yung blue circle, yung B natin is yung red circle. So, lahat ng elements na nasa loob nito, yun na yung sagot sa union of A and B. Okay? Pagsasamahin lang natin yan. So, ano yung mga yun? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, and 10. So, makikita nyo, lahat ng to, kinuha natin sa elements na nandito. Okay? Kasi nasa loob sila ng both A and B. Okay, ito. And then, para sa second problem natin, yung intersection naman. So, ito yung mga elements na nasa loob ng intersection ng dalawang circle na to, ng ating A and B. Okay? So, itong region na to, dito sila nagkasalubong yung dalawang circle, yung dalawang set natin. So, ibig sabihin yung sagot dito is itong 2 and 6 lang. Okay? Yun yung ibig sabihin ng intersection. So, yung literal na intersection ng dalawang set. Then, for the complement of A naman, so alam na natin to. Sinabi natin complement of A, tatanggalin lang natin lahat ng elements ng A sa ating universal set. So, yung universal set natin, itong buong rectangle. So, tatanggalin lang natin yung elements ng A. So, ito yung A, yung blue circle natin. So, tatakpan lang natin yan. Yun yung matitirang elements dyan. Yun na yung sagot. Okay? So, 1, 5, and 8. So, ganun lang siya. 1, 5, and 8. So again, minus lang natin yung mga elements ng A sa universal set. So tinanggal lang natin siya. And then, complement of B naman. So dito naman, yung B naman yung tatanggalin natin sa universal set. So tanggalin natin yan. So anong matitira? 3, 7, and 10. So yun lang yung sagot. Then, problem number 2 natin, meron na tayo ditong tatlong set. Okay? A, B, and C. May tatlo na tayong circles. Now, kinukuha ulit dito is union of A and B, intersection of A and B, union of B and C. Then, meron tayo ditong series of operation. Intersection of A and B and union of C. So now, first, union of A and B. So, same lang nung ginawa natin ng unang problem. Lahat ng elements ng A and B, sulat lang natin dito. So, maliban lang dito sa 7. Lahat ng yan. Kasi nasa loob sila lahat ng A and B. So, sulat lang natin yan. 2, 3, 4, 5, 6, 8, and 10. Okay? So, lahat ng to nasa loob ng A and B. Okay? Then, intersection of A and B. Same lang sa ginawa natin kanina. So, saan nag-intersect yung A and B? So, itong region na to. Dito nagkadikit yung dalawang circles ng A and B. So, 2 and 5 yung sagot. Yun lang yung intersection ng A and B. Then next, the union of B and C. So, ito yung C natin, yung black circle. Yung B natin is yung red circle. So, yung union daw ng B and C. Ibig sabihin, maliban lang dito, lahat ng elements na nandito, lahat ng elements maliban sa 3 and 4. Kasi lahat ng elements na nandito, nasa loob sila ng circle B and circle C. So, yan na yung sagot. Sulat lang natin dito yan. Ang elements, 2, 5, 6, 7, 8, and 10. Okay? So, lahat ng elements maliban lang sa 3, 4. Okay? And then, last question. Itong series of operation. So again, recall lang natin yung rule nito. Pag series of operation, inuuna natin yung nasa left side. So unahin mo natin yung intersection ng A and B. Okay? So nasolve na natin kanina. Ito. 2, 5. 2 and 5. Then,
kukunin daw natin yung union nito. Tsaka yung C. Okay? So, sulat muna natin dito yung elements ng C. So, yung intersection ng A and B, sulat ko lang. Nakuha na natin kanina, 2, 5. Then yung C is, sulat natin yung mga elements ng C. So, yung elements ng C, yung mga elements na nasa loob ng black circle. Kasi ito yung C natin. That is 5, 6, 7, and 8. Then, kunin natin yung union ng dalawang set na to. Okay? Kasi yun yung hinahanap. The union of A intersection of B and C. So, union nito. So, union, pagsasamahin lang natin itong mga elements na to. So, the answer is, pagsasamahin lang natin, 2. So, same silang may 5. Isang beses lang natin susulat yung 5, 6, 7, and 8. So, yun lang. Sana nakatulong yung video ito. And kung meron mga questions, comment below lang. Thank you for watching. Don't forget to like this video.